susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at Pinagpalang umaga po sa bawat isa. Tayo po ay nakikinig at nanonood sa Tinig ng Pag-asa. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Alea Flores Cabudsan from Jesus Beloved of Church, Nauhan. Narito po tayo upang bulay-bulayin ang salita ng Diyos na matatagpuan sa Mark 1:35-39. Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagpunta sa isang lugar na walang tao at doon ay nanalangin siya. Hinanap siya ni Simon at ng mga kasama nito, at nang matagpuan siya ay sinabi nila, "Hinahanap po kayo ng mga tao." Ngunit sinabi niya sa kanila, "Kailangang pumunta rin tayo sa mga karatig bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pagparito ko." Nilibot nga ni Jesus ang buong Galilea. Nangaral siya sa kanilang mga sinagoga at nagpalayas ng mga demonyo. So ang Diyos po ang magpala ng kanyang banal at buhay na salita. Sandali po tayong tumungo at manalangin. Hallelujah! Pinupuri ka namin, O Diyos, pinasasalamatan sa umagang ito. Salamat sa iyong kagandaang loob. Salamat, Panginoon, sa iyong pagpapala. Ama, sa oras na ito, patuloy kang kumilos sa buhay ng bawat isa sa amin. Patuloy kami, Panginoon, nagpapasakop sa iyong katwiran at sa iyong kabanalan. Patuloy mong linisin ang aming mga puso at aming kaisipan upang sa gayon maintindihan namin, maunawaan namin ang naisin mong mangyari sa aming buhay. Salamat sa iyong Santong Espiritu na magtutulong sa amin, Panginoon, maggagabay sa amin na kung saan nakaran namin ang naisin mo at mandato mo sa aming buhay. Kaya salamat, O God, sa patuloy naming pagtawag sa iyo, sa patuloy naming pakikipagniig sa iyo, at patuloy naming pakikipagpalagayang loob sa iyo, may gagawin ka. Kaya Ama, sa oras na ito, patuloy mo po rin akong itago sa likuran ng iyong krus. Wala akong magagawa, Panginoon, kung wala ang pagsama ng iyong banal na Espiritu. Kaya salamat ang lahat ng sasalitain ng iyong lingkod. May tanda't kababalaghang nagmumula sa iyo at magrerema ito sa puso at isipan ng bawat isa dahil iukit mo sa kanilang puso at isipan ang mga salita mo, Panginoon. Salamat, O Diyos. Mabuti ka, makapangyarihan ka, banal ka, at ikaw lang ang aking paluluguran, ikaw lang ang aking tataas. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Praise God. Hallelujah.
Salamat Panginoon sa umagang ito dahil patuloy tayong matututo. Bilang anak ng Diyos ay kailangang gampanin po natin ang kalooban ng ating Diyos Ama sa langit. Kailangang matularan natin ang ginawa ng ating Panginoong Hesus dahil isa siyang magandang halimbawa. Ang pagpunta ng Panginoong Hesus sa ilang na lugar upang manalangin ay pagpapasakop, pagpapakumbaba, at paghingi ng kapangyarihan sa ating Ama. Nakikipagniig muna ang ating Panginoon sa ating Ama sa langit bago pumunta sa labanan upang maging handa sa lahat ng bagay. Kaya bilang mga anak ng Diyos na itinalaga, kinakailangang nasain ng bawat isa ang bagay na ito na ginawa ng ating Panginoon upang maging handa sa bawat ipagagawa ng ating Diyos at ang kapangyarihan ng Panginoong Hesus ay sasakop sa atin at magagawa din natin ang ginawa ng ating Panginoong Hesus. Amen? So sa oras na ito po ay patuloy nating pag-aralan kung paano po natin magagawa ang mga bagay na ito. Sabi po dito, talagang yung tunay na pakikipagniig, pananalangin, magagawa natin at mabibuild natin yung ating intimacy through our God. Ang intimacy po ay isang pagpapalagayang loob sa ating Diyos. Ang ating pagiging malapit. Kumbaga'y pinapamiliarize po natin, who is this God? Kinikilala po natin siya ng lubusan. At ang ating pagiging kaibigan sa Panginoon, ang pagiging pagkakaisa natin sa Panginoon, pakikipagkaisa natin sa Panginoon, ito'y po'y mabibuild sa ating pananalangin. Kaya true intimacy, sabi po, it's what build over time as you connect with someone, grow to care about each other, and feel more and more comfortable during your time together. So nagiging komportable po tayo sa presensya ng Diyos at tayo po'y lumalago spiritually because we are connected. We have relationship with God. Tayo po ay anak ng Diyos. At may relasyon tayo sa ating Ama sa langit. Kaya sa bawat pagtawag natin, sa bawat pakikipagniig natin, tayo ay nagkakaroon ng pagpapalagayang loob sa ating Panginoon. Kaya nga sa ating pagpapalagayang loob sa ating Diyos, marami pong mabibuild sa atin. So meron po tayong matututunan sa ating Panginoon. Sabi nga po, power built through intimacy with God. So meron daw po tayong mabibuild na kapangyarihan kung tayo ay patuloy na makikipagpalagayang loob sa ating Diyos. Ang number 1 po na mabibuild sa atin na kapangyarihan is power of prayer. Amen? Sa James 5:16 po, sinabi po dito, therefore confess your fault and sin to each other and pray for each other so that you may be healed, and the prayer of a righteous person is powerful and effective. So, kailangan po daw pala, bago tayo manalangin, para mabuild yung ating kapangyarihan sa pananalangin, ay kinakailangang may malinis tayong puso. Dahil sabi po, the prayer of a righteous person is powerful and effective. Kaya lagi nating nanasain na magkaroon tayo ng dalisay na puso sa bawat paghingi natin ng tulong, sa bawat pananalangin natin. Kaya gayon na lamang po yung ating power of prayer, na sa bawat pagpanalangin natin sa mga may sakit, sa bawat pananalangin natin sa mga nangangailangan ng tulong, ang kapangyarihan ng Diyos ang kumikilos dahil dinirinig ng Diyos ang dalangin nating lahat, dahil tayo ay nagpapasakop sa kapangyarihan ng Panginoon. Without God, hindi na magkakaroon ng katagumpayan ng ating pananalangin kung hindi kikilos ang Diyos sa ating buhay. Kaya nga kinakailangan natin nasain na may malinis tayong puso bago tayo tumawag sa Panginoon, at ang kapangyarihan ng pananalangin ay maisasagawa natin. At sabi po sa Romans 8:26, likewise the Spirit help us in our weakness, for we do not know what to pray for as we ought, but the Spirit Himself intercede for us with groanings too deep for words. So sa tulong ng gabay ng banal na Espiritu, hindi naman po tayo talaga marunong manalangin. Pero through the help of the Holy Spirit,
ang banal na Espiritu ang maglilid tayo sa atin for the deeper prayer na talagang iiyak tayo, na kailangang iiyak natin yung maraming tao para magkaroon ng kalayaan, para magkaroon ng kaunawaan sa Panginoon. At sa pananalangin natin sa maraming may sakit, karamdaman, magkakaroon ng tunay na kagalingan dahil ang banal na Espiritu ang magtuturo sa atin manalangin ng tama. Amen? At sabi po sa Mark 14:38, watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. So, kinakailangan daw po tayong maging mapangmatsyag at maging mapanalanginin. Dahil kung saan ang ating kaaway, si Satanas ay parang isang umaatungal na leon na naghahanap ng masisila. Kung hindi tayo mananalangin at hindi tayo magbabantay, marami po ang mapapahamak. Kaya nga bilang mga anak ng Diyos na itinalaga sa pananalangin, maging katulad po tayo ng ating Panginoong Hesus, na kung saan gumigising ng madaling araw para ipanalangin ang marami. Tinalaga po tayo ng Diyos para manalangin na manalangin dahil sinabi ng Panginoon sa kanyang salita sa 1 Thessalonians 5:18, pray unceasingly. Kaya nga sa ating patuloy na pananalangin, yung spirit of power of prayer, it builds upon us. Because the Spirit of God help us, teach us to pray more and more and be deeper. Kaya salamat sa Panginoon dahil matagumpay tayo. Ang kapangyarihan ng pananalangin ay sumasa atin. Amen? Number 2 po is power of worship built through intimacy with God. Jeremiah 20 verse 13, sing to the Lord, give praise to the Lord. He rescued the life of the needy from the hands of the wicked. Sa pag-awit po natin sa Panginoon ay marami pong nasasagip sa kamay ng masama. Kaya nga panatiliin po natin na sa bawat umaga, umawit po ng umawit tayo sa Panginoon. At malay po natin, di ba, sa pag-awit natin, kahit tayo nasa tahanan at may nakapangarinig na mga awiting makalangit, kumbaga, yung kapangyarihan ng Diyos ay mararanasan nila at masasagip natin sila sa gawa ng kaaway. Kung sila po ay namumroblema at kung nakakaisip sila ng mga hindi magandang bagay at narinig nila ang ating makaawiting makalangit na kung saan ay nagtuturo sa kanila ng tunay na pagsamba at tunay na pagsunod o pagtugon sa panawagan ng Diyos. Di po ba sila po ay maliligtas sa gawa ng kaaway? Maliligtas sila sa lahat ng mga kasamaan. Amen? Kaya manatili po tayo sa pag-awit at pagsamba sa Diyos. At sabi po sa 2 Kings 38:39, do not forget the covenant I have made with you, and do not worship other gods. Rather, worship the Lord your God. It is He who will deliver you from the hands of your enemy. So sa pag-awit po natin sa ating Panginoon, sa tunay at buhay na Diyos, tayo po ay kung saan ay inililigtas ng Diyos sa ating mga kaaway. Sa ating pong pag-awit, di po ba pag minsan nararanasan natin yung espiritu ng kagalingan, di po ba? Kung saan ay may problema man tayo, pero sa pag-awit natin, tayo ay naliligtas sa gawa ng kaaway. Na hindi po tayo nakakaisip ng mga hindi magagandang bagay. Kundi yung pag-awit natin, pag tayo ay umawit sa Diyos, nare-refresh po tayo. Yung ating kalapitan sa Panginoon, nararamdaman natin yung pagyakap ng Diyos. Kaya nga, kinakailangang umawit tayo sa Panginoon para maranasan natin yung kapangyarihan ng Diyos. At tayo ay mailigtas ng Panginoon sa ating mga kaaway. Amen? Sa 2 Chronicles 20:21 po ay nilusob ang Jerusalem ng mga Moabita, Ammonita, Meunita. Ito po yung time na Jehoshaphat. Kaya nga sa 2 Chronicles 20:21 ay pumili po si Jehoshaphat ng mga awit at magpupuri kay Yahweh. At ito po'y pinauna niya at habang daan ay umaawit. Kaya nga po sa time na ito ni Jehoshaphat, di po ba nag-away-away, naglaban-laban sila. Kaya yung kapangyarihan ng pag-awit at pagsambat sa Diyos
may talagang ginugupong kuta ng kaaway. Kaya salamat sa Panginoon dahil tayong lahat ay tinawag ng Diyos na mga worshiper. Kaya nga yung power of worship ay nabuild sa ating lahat. Kaya sa pagsamba natin sa Panginoon ay lahat tayo ay makakapasok sa kabanal-banalang trono ng Panginoon at yung kapangyarihan ng Diyos ay bumabalot sa atin. Kaya nga maraming naghaganap sa bawat pag-awit natin. Kaya nga nasain natin na talagang yung kapangyarihan ng pagpupuri ay ating maisakatuparan, ating magawa araw-araw. At I believe by faith, victorious na ang ating buhay. Kasi there is power in worship na makapangyarihan ang pag-awit sa ating Panginoon. Kaya nga sabi nga, buhay na natin na sambahin at purihin ang Diyos. At ito ay, ang ating hininga ay ang pagsamba sa ating Panginoon. Amen? And number 3 po is a power of wisdom. Sa 1 Corinthians 1:18-20, sabi po, ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong napapahamak, ngunit ito ay kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. Sapagkat nasusulat, sisirain ko ang karunungan ng marurunong at gagawin kong walang saysay ang katalinuhan ng matatalino. Ano ngayon ang kabuluhan ng marurunong na mga tagapagturo ng kautusan ng mahuhusay na debatista sa kapanahunang ito? Ipinapakita ng Diyos na ang karunungan ng sanlibutan ito ay pawang kahangalan lamang. Sapagkat ayon sa karunungan ng Diyos, hindi niya pinahihintulutang siya'y makilala ng tao sa pamagitan ng kanilang karunungan. Sa halip, minarapat niyang iligtas ang mga nagpapasakop sa kanya sa pamagitan ng magandang balita na aming pinapangaral na sa tingin ng iba'y isang kahangalan. Amen? Kaya nga ang power of wisdom ay ang mensahe ng ating Panginoon na siya ang tunay na nagligtas. Nung tanggapin natin ang ating Panginoong Yesus, ito po ay isang karunungan. Dahil kung hindi po tayo matalino, siguradong mapapahamak po tayo at hindi natin tatanggapin ang ating Panginoong Yesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Kaya the spirit of wisdom or the power of wisdom is built upon us. Dahil nasa sinapupunan pa lang tayo ng ating mga magulang, pinili na tayo na maging matalino. Kaya nga tinanggap natin ang ating Diyos. Kaya tayo na tumanggap sa ating Panginoong Yesus, tayo ay patuloy na pinatatalino ng Diyos sa kanyang banal at buhay na salita. Kaya nga ipinapahiya ng Panginoon ang mga matatalino at ang mga tayo na mga anak niya na kung saan ay patuloy na nagpupuri at tumatawag sa kanya, tayo ay ginagawa niyang matalino. Amen? Kaya nga yung power of wisdom sa bawat paghahayag natin ng salita niya, ito'y nagkakaroon ng kapangyarihan at marami ang kung saan natututo, marami ang nakakaranas ng kanyang kapangyarihan dahil sa karunungang ipinagkaloob ng Diyos sa ating lahat. Amen? At ang number 4 po is power of showing great things. Amen? So, sabi po sa Galatians 6:7, do not be deceived. God cannot be mocked. A man reap what he sow. So, kung ano daw po yung ating itatanim, ating aanihin. Amen? Kaya nga, sabi po sa Galatians 6:8, ang nagtatanim para sa sarili niyang laman ay aani ng pagkabulok mula sa laman. Ngunit ang nagtatanim para sa espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. Kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Kaya nga, basta may pagkakataon, gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid nating sa pananampalataya. Yung power of showing great things. Alam niyo po ba, maging maingat po tayo sa pagtatanim ng mga bagay-bagay. Hindi lang po pagtatanim na pananalapi na kung saan ay ito po ay given na
na pag tayo ay nagtanim ng magagandang bagay, aani po tayo. Especially yung ang naisin natin is mag-ani po tayo ng spiritual things coming from God. Kasi dito po natin na mararanasan yung kasapatan. Kaya nga yung ating pagtatanim na magagandang bagay ay kailangan nating magkaroon ng kapangyarihan sa ating lahat. Alam niyo po, isang patotoo na talagang dumaan po ako sa testing at talagang grabe po in my family. But nagsow po ako ng pag-ibig, nagsow po ako ng pagpapatawad at talagang lahat ng bagay ay nararanasan ko ngayon at inaani ko na. Ang aking mga anak ay nagtanim ako ng magagandang bagay sa kanila kaya nararanasan ko at kung saan nag-aani ako ng magagandang bagay sa kanila. Kaya nga sa ating buhay, kinakailangang mag-show tayo ng mga magagandang bagay. Yung magagandang bagay lamang para ang anihin natin ay yung magagandang bagay. Kasi kung magtatanim tayo ng mga sama ng loob, magtatanim tayo ng mga hinanakit, magtatanim tayo ng mga hindi pagpapatawad, ano ang aanihin natin? Kaya nga, what you sow is what you reap. Sow great things so that the power of sowing ay maranasan natin. And I believe na talagang ako po nga ay namamangha dahil even in my finances na talagang yung family ko talaga buo dahil nagtanim ako ng mga magagandang bagay, nagpatawad ako, tinanggap ko ang lahat ng bagay at hiniling ko sa Panginoon na tulungan niya ako, turuan niya ako na magtanim ng magandang bagay. Kaya nga inaani ko na ngayon ang mga magagandang bagay na ito. At kamangha-mangha ang nararanasan ko. And even in my finances, nagsusupo ako ngayon. At talagang sabi ko nga, Lord, continue to bless me to build your church. Lahat po ng aking ninanais ay talagang makapagtanim po ako sa gawain ng Diyos at maging tunay na yung katapatan na talagang wala akong gagawin kung para sa Panginoon. Talagang gaganapin ko dahil ang Diyos ang unang talagang nagkakaloob ng mga bagay na ito. Magiging masaya ang ating pamumuhay kung tayo ay magtatanim na magagandang bagay. Amen? Number 5, power of anointing. Build through intimacy with God. Amen? Isaiah 10:27. And it shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. Amen? So, what is anointing? Anointing is the burden-removing, yoke-destroying power of God. So, yung lahat po ng kabigatan nawawala at yung pamatok sa kapangyarihan ng Diyos kung saan ay natutunaw o nawawash out, nawawalang lahat. Amen? Anointing is the presence of God. Amen? Ito daw po yung presensya ng Diyos. It is the person of Jesus. Amen? Kaya nga po yung kalapitan ng Panginoon na ating nararanasan, that is anointing. At talagang pag yung tao ay napalapit sa atin, once we are anointed, di ba? Nararamdaman nila yung pag-ibig ng Diyos, yung kalapitan ng Panginoon. Kaya we have to desire the power of anointing. Anointing, it totally destroy everything that is not from God. Amen? So, talagang nawawash out niya po yung mga bagay na hindi nagmumula sa Panginoon. When sickness, poverty, depression, deception, addiction, oppression, or fear comes in contact with the anointing,
it is immediately destroyed. So yung parang sakit, yung kahirapan, yung pagiging miserable, yung panlilinlang ng kaaway, yung pagiging addict o yung pagiging ape o takot ay kung saan pag ito daw po ay nagkaroon ng contact through anointing, talagang totally it wash out or destroyed. It is not broken, it is destroyed, just like rust and corrosion destroy the very fiber of something, just like atomic bomb causing things to disintegrate, and just like acid consume and eliminate. So, anointing is katulad daw po ng isang atomic bomb na talagang totally wala kang makikita o wala kang anumang maiiwan. Kaya nga, the power of anointing, talagang kinakailangan nating angkinin lagi, naisin lagi, at idalangin sa Panginoon na maging anointed tayo. Kasi yung power of anointing, na talagang hawakan lang natin ang ating kamay, yung mga may sakit, gagaling na, ipanalangin natin yung mga nakakaranas ng mga kapighatian, nakakaranas ng mga matitinding problema, through the power of anointing, talagang marirelease sila. Amen? When the anointing of the Lord comes in contact with the work of the devil, it destroys to the point where it cannot be restored. So, talagang true anointing ay grabe. Hindi na makakabalik kailanman yung mga bagay na ginawa ng kaaway na hindi magaganda. Amen? Totally destroy and it cannot be restored. Sabi po sa Luke 4:18-19, ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita. Isinugo ako upang palayain ang mga inaapi at upang ipahayag ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. So, kinakailangan we must be anointed through the power of the Spirit for us para yung kahayagan natin ng salita ng Diyos ay maging makapangyarihan na sa bawat paghahayag natin ng salita ng Diyos, yung mga bihag ay mapapalaya. Ang mga bulag makakakita. Amen? At talagang yung mga inaapi ay makakalaya. At ito na yung panahon na talagang ipahayag natin ang kapangyarihan ng Diyos, ipahayag natin ang kaligtasan ng Diyos. And through the anointing, through the wisdom that coming from God, na lahat ng ating itatanim, lahat ng ating anihin ay talagang magagandang bagay na nagmumula sa Diyos. At sa ating patuloy na pananalangin, patuloy na pag-awit, at sa ating patuloy na pakikipagniig at pagtawag sa Panginoon, ang kapangyarihan ng Diyos ay dadaloy sa ating lahat. Kaya salamat sa Panginoon dahil yung salita ng Diyos na ipinagkaloob ng Panginoon kay Bishop Duno, yung Isaiah 54 verse 3, sabi po, sapagkat kakalat kayo sa buong daigdig, aangkinin ng inyong lahi ang ibang mga bansa at pananahanan nila ang mga lungsod doon na iniwanan. Tayo lahat na binigyan ng kapangyarihan ng Diyos,
kapangyarihang manalangin, kapangyarihang umawit, kapangyarihan ng karunungan, kapangyarihan ng pagtatanim, at yung power of anointing ay nabuild sa ating lahat through intimacy. I believe by faith, saan man tayo dalhin ng Diyos, tayo'y pagpapala. At talagang lahat ng hahawakan ng ating kamay at lahat ng i-desire ng ating puso, na kung saan ang lahat ng kahayagan na ating mahahayag, mayroong kapangyarihang nagmumula sa Diyos. We will amaze this year. Sabi nga, double anointing, double wisdom, double blessing, favor. Grabe ang mangyayari sa ating lahat. Kaya mapalad po tayo sa Jesus Beloved of Church, na kung saan nakatalaga tayo na magawa natin ang lahat ng bagay na ito dahil nanaisin nating lahat na mataas ang Panginoong Hesus sa ating buhay. God bless you all po. I believe by faith and I declare, God give us power to glorify His holy name forever. And we are saved through His glorious and perfect will and holiness. So sa Diyos po ang pinakamataas na papurit pagsamba, ang Diyos lang po ang mapupurihan sa lahat ng bagay na ating sinalita. Ang Diyos po ang lahat-lahat na matataas, ang Diyos po ang mapapapurihan sa lahat ng ating gagawin. Praise God, pinagpala po tayong lahat. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat o Diyos sa umagang ito. Tunay nga, Panginoon, na naunawaan namin ang naisin mong gawin namin, O God. Kaya salamat na naisin, Panginoon, ng bawat isa na kung saan, O God, ay magkaroon ng kapangyarihan sa pananalangin, sa pagpupuri, kapangyarihan ng karunungan, kapangyarihan sa pagtatanim, at kapangyarihan ng anointing, Panginoon. Salamat, O Diyos, na sa patuloy naming pakikipagniog sa iyo, sa patuloy naming pakikipagpalagay ang loob sa iyo, at patuloy naming pananalangin at pagpapakumbaba sa iyo, O God. Lord, tunay ngang sasakupin mo kami ng iyong kabanalan, sasakupin mo kami ng iyong kapangyarihan. Ang lahat ng bagay magagawa namin sa tulong at gabay ng iyong banal na Espiritu. Kaya salamat, mabuti kang Diyos, makapangyarihan ka sa lahat. Gaganapin mo, Panginoon, at luluubin mo ang lahat ng bagay na naisin mong mangyari at magampanan namin, dahil ito'y mandato mo sa aming lahat. Kaya salamat, selyuhan mo ng himala, kababalaghan ang aming buhay. Selyuhan mo ng katagumpayan, Panginoon, ang aming buhay, at ikaw lang, Panginoong Hesus, ang mataas. Salamat, napakabuti mo, Diyos, sa gaganapin mo sa aming lahat. Magpapatuloy kami at patuloy na magpupuri ng may kapakumbabaan sa iyong kalwalhatian, sa iyong papuri, pagsamba, in Jesus' name, Amen. Walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko.